ibaba ng kalsada. Dito na ba tayo bababa? Kung ganito na nga ba ang usapan, kung dito na ang hangganan, dapat sigurong iwasan ang mga minsang kamustahan. Walang nag-iba, talo na naman tayo. Ganun talaga, nadala na lang sa puro pangako. Baka pwede lang kahit isang saglit, masabi lang na mayroong konting pagtingin. Baka pwede lang kahit pasarin. Sa sarili ko'y magsisinungaling. Sana sinabi mo para di na umasamay tayo pa sa huli. Sana sinabi mo, hahayaan naman kitang sumaya at umalis. Sana sinabi mo para di na umasamay tayo pa sa huli. Sana sinabi mo, hahayaan naman kita. Kung tunay ang paalam, huwag ka nang magparamdam, dahil humihirap lang.